Please help my friend of Sergio Pios. Subscribe. Ay, hey, idol, senator. Rapitol po po. At sa ating mahal na presidente, Bongbong Marcos. At sa ating vice president, Inday Sara Duterte. Na sana po, mapanood niyo po ako. Sa aking mga panawagan na ako po yung matulungan na po dito po dito po sa Tabok, Saudi Arabia po na nagdurusa po ng halos anim na taon ipitin tala talaga, niya po ako at ayaw po awiin kaya po maawa na po kayo sir sir po ako po inyong mapakinggan na po dahil sobra po akong nagdurusa po pati pamilya ko po da nadadamay sa aking pagdurusa dahil po sa kagagawan ng umawak sa akin balik po sa konsulit lumalapit sa konsulit tatlong beses po at apat na bisis po ako pabalik-balik po sa Ministry of Labor para humingi na po ng tulong pero po wala pong nangyayari pong umuwi ayaw akong po uwiin gumagawa talaga siya ng paraan na kung ano-ano palang -ano, sahod na tama nagkakasakit na po ako sa aking pagtatrabaho po sa akin na sobra sa aking sweldo na 400 ay eh pinapadala ko po, po sa aking pamilya lahat po wala po natitira at umaasa lang po ako sa isa, -isa sa nag-iisang kaibigan na walang sawang nagbibigay walang nagsawang nagbibigay ng bigas at ula minsan po hindi wala po kasi po nahihiya po ako kaya po ang ginagawa ko po talbos ng kamote po ang kinakain ko at isang tinapay na walang kalasalasa kaya po para maikli lang po ang aking sasabihin po ang pangapat na ang pangatlo ko po pong paglapit sa konsulit po at sinabi ko po lahat ng aking mga hinaing. Sinabi ko po na hindi makatarungan po at hindi sumusunod sa pinirmahang kontrata ang humahawak sa akin. at po sasabihin ko po na ako po ay nabulag po sa taong nangako po na ako'y matulungan. at ito po ang aking pagbagsak po dahil po ako pinilit po na pumerwa sa kontrata na matatapos po sa September 2023 At ito po ang matinding napakasakit na sinabi niya dahil po. Gusto kong kunin ang aking passport. At doon po sa Ministry of Labor po ibinigay niya ang passport para ibigay sa akin. Pero po pagkuha ko po ng passport ko po nagbanta po ang aking maya, humawak po sa akin. Na pag hindi ko daw po isinauli sa kanya ang aking passport, ay ipapakulong niya po ako ng habang buhay na hindi makakalabas. Yan po ang aking, yung sinabi sa akin. Kaya po, binalik ko sa kanya ang aking passport dahil po nadala lang po ako sa kanyang mga banta sa akin. Baka tutuhanin niya. Kaya po, binalik ko po sa kanya. Kaya po, kung sino po ang nakapanood sa akin, please. Mahawa na po kayo sa akin. Ating mahal na Presidente Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte at lalo